Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, part 2 tayo ng aming project Porch Upgrade. So, kung napanood niyo yung part 1, nag-install kami ng awning. Ngayon naman ay makeover ng aming porch. So, ang gagawin lang namin guys is lilinisin namin ang porch. Tapos, maglalagay kami ng swing egg chair at outdoor rug. Itong swing chair namin at outdoor rug namin guys, in-order namin siya online, so hindi sila sabay-sabay dumating. So right now makikita nyo na unang dumating yung swing egg chair namin, kaya i-unbox na namin siya. So let's go guys, samahan nyo kami. Bale, at this point guys, niready lang namin yung mga parts ng swing chair kasi di pa talaga namin siya pwedeng i-assemble kasi dapat pag ginawa namin yon directly na dun sa porch kasi baka hindi na siya magkasya sa pintuan pag buo na siya. Weekend na guys, kaya may time na kami maglinis. Yun lang talagang time na meron kami together na magagawa namin to. Kung makikita nyo, sobrang dumi ng porch namin. Medyo moldy pa siya kasi halo-halo yan. Napagdaanan ng snow, ng ulan, ng hail for 3 months dahil sa winter time. So, springtime na, kaya spring cleaning na din. So, pinipressure wash talaga namin siya every year. Every year yan guys kasi mahirap siyang linisin kung mano-mano lang. Habang pinapadry namin ang floor ng porch guys, inuumpisa na rin namin i-assemble yung base ng swing chair. Swerte kasi biglang nakipag-cooperate si Haring Araw. Kanina habang naglilinis kami, sobrang gloomy, tapos biglang ngayon umaraw na siya.